Sa bawat bakuran sa gilid ng bukirin, laging nariyan ang dalawang paboritong tanim ng Pilipino, ang kalamansi at ang buko. Ang kalamansi, maliit na prutas na puno ng tapang ng asim na nagiging ginhawa sa sipon o pampasarap sa ulam. Samantalang ang buko, tinaguriang Tree of Life, ay nagbibigay ng tubig na pantawid uhaw, laman na nakakabusog, at katas na maaring gawing asukal, suka o honey. Sa Agupina Rojas Farm sa Kasiguran, Aurora, ibibida ni Arnulfo Rojas o kilala rin bilang Kuya Kind ang kanilang mga produkto. So nakapag-develop po tayo dito ng iba't ibang klaseng product o tinatawag natin value adding. Isa rito yung product na na-derive natin from coconut, yung tinatawag naming coco nectar juice at coco honey at yung raw coconut vinegar at meron din po tayong spice coconut vinegar. So meron din pong yung kasalukuyan naming dinidevelop yung coco toyo o coconut soy. Yan. Tapos meron din po kaming kalamansi puree dahil may kalamansi farm din po dito. Then kalamansi puree at meron din po kaming kalamansi juice o ready to drink kalamansi juice. So yun po yung mga product dito sa Agupina Rojas. Kung akala mo simpleng kalamansi juice lang ang kaya ng farm na ito, nagkakamali ka. Dito bawat ani may twist. May kalamansi na hinaluan ng coco honey, lemongrass na organic sidekick, at pati bagong imbensyon na ginagawa or tinatawag nilang cocomansi. Para bang one-stop shop na mga kakaibang ideya, lahat galing mismo sa kanilang bukirin. Okay, so yun yung mga ingredient namin doon sa product. Yes, lahat po dito galing sa farm. For example, yung calamansi juice, meron akong isang variant na ang sweetener ko ay coco honey. So yun. So magka-ugnay pa rin siya. Tapos meron din kami dito na bago yung lemongrass na sa organic side. Ang sweetener din nun ay coco honey. So yun. Tapos isa pa, yun isang dinidevelop ko, yung coco soy sauce o coconut toyo na ang ingredient doon, kalamansi. Ngayon, ang sistema na ang goal ko doon, na kung narinig nyo yung kikuman. Nung sinubukan ko yun, halos parehas yung lasa ni coco. Tawag ko sa kanya is cocomansi eh. Kung may kikuman, di may cocomansi. Parang sa lahat siya nandito. Hindi ako bumibili sa labas ng Siguro pag nasa-short, let's say sa coconut sugar, ang coconut sugar kasi medyo mahirap i-produce. Ayun. So nag-source out tayo ng ibang coco sugar sa ibang farmers din na nagpo-produce ng coco sugar. So yun pa, lahat pa rin may kaugnayan sa isa't isa. Sa kwento ni Kuya Kind, malinaw ang dahilan kung bakit mahalaga ang value adding. Hindi lamang upang mapahaba ang shelf life ng produkto, kundi para matiyak na may sapat na kita kahit pabago-bago ang presyo ng ani. Yes, kaka-attend namin ng seminar na kung saan pinapadala tayo ng DA, ATI o DTI. So nagkakaroon tayo ng iba't ibang idea na para yung mga from harvest dito sa farm, hindi naman lahat ng raw ay mabibili o mabenta. Minsan kasi pa-fluctuate ang presyo eh. So para ma-coop up mo yung mga gastusin mo, kailangan natin mag-value adding. At the same time, yung shelf life ng product haba. Kasi minsan pag umasa ka lang din doon sa buyer na bibilin sa'yo ng raw, hindi rin consistent eh. Minsan nabibili lahat, minsan hindi. Minsan mahal, minsan mura. Ngayon kapag mura ang bilihin o bili ng buyer at sa tingin ko ay mas tataas ang kita natin sa pagpuproduce o puproduce natin, especially sa kalamansi. At yung sa coconut naman,
Yun, tulad ng sinabi ko, hindi rin lahat ng coco nectar juice ay mabibili. Ang kagandahan sa coconut byproduct, walang tapon sa kanya. May stage by stage. Kada stage, another product. For example, yung coco sap, pwede siyang gawing sugar. Pag nag-lapse ako sa time frame, pwede ko siyang gawing coco nectar juice. Or di kaya coco honey. Pag lumampas pa rin doon, hindi na benta, hindi na ubos lahat, pwede siyang gawing coconut vinegar naman. So yun yung mga consideration doon. Kaya kami get into value adding product ng mga produce namin dito sa farm. Isa sa pinakamahalagang tinitignan sa paggawa ng produkto ay kung gaano ito katagal tatagal o tinatawag na shelf life. Yung coco nectar, ang shelf life niya is 1 month. At dapat naka-rep siya o naka-fridge ano. Kasi kung hindi natin siya i-rep, magkakaroon siya ng natural fermentation. Mag-turn into coconut vinegar naman siya. So yun, 1 month lang siya. Yung calamansi puree, so ganun din, natural lang din. Pero dito sa sa observation, maabot siya ng 1 year. Basta naka-fridge din, naka-rep, abot siya. Si calamansi juice naman, natural yun, wala ring any preservatives, abot siya ng 2 weeks. Sa kondisyon din na naka-rep din siya. So puro dapat naka-rep. Pero yung si coconut vinegar ay walang expiration. Habang tumatagal, mas umaasim. So yun ang observation ko sa kanya. Hindi lang masarap at natural, kundi abot kaya at madaling hanapin. Mula sa calamansi juice na 20 pesos lang, hanggang sa premium products gaya ng ginger with coconut sugar, at sa tulong ng mga partner stores, trade fairs at online platforms, mas pinadali ang pagbili ng kanilang mga produkto. Yung sabi kong medyo mabenta dito sa local, yung calamansi juice. Kasi affordable, 20 pesos lang eh. So, murang-mura siya. Tapos, yung pinakamataas naman ay yung brewed ginger. Kasi with coconut sugar yun ginagamitan namin siya ng coconut sugar. So, ang benta ko nun sa pag sa mga trade fair, 350. So, yun po yung range from 20 to 350 pesos. Para sa mga mamimili, ang pagpili ng certified organic products mula sa Agopina Rojas Farm ay garantiya ng natural, ligtas at dekalidad na produkto. Sa mga consumer natin, o mamimili natin, especially po doon sa mga health conscious, itong Agopina Rojas Farm po ay certified organic farm. Although ito ay nahati sa dalawang farming system, isang organic at inorganic. Ngayon, dito sa inorganic ay nasa transition period siya. Tapos ang masasabi ko ay lahat nga po ng mga ingredient o pinuproduce namin dito ay natural. So ano po ibig sabihin kapag organic o certified organic ng isang product? So dumadaan po ito sa isang standard o proseso. Walang pinagkaiba po sa ISO. So yung organic certification po namin, yung tinatawag na BAPS o BAPS PGS, anong tawag din? Certifying body. So kung may ISO 17501, so ganun din, may BAPS PGS organic certification din po para ma-ensure yung pag-implement ng organic farming system. Hello mga ka-agri! Alam nyo ba na dito sa Agopina Rojas Integrated Farm, may sarili silang version ng soft drinks, pero mas healthy. Ito ang tinatawag nilang Coca-Cola. Hindi yung carbonated kundi ang coco nectar juice. Refreshing, natural, at gawa mula sa coconut sap o katas ng puso o bulaklak ng niyog.
Kung dati ang niyog ay kilala sa langis, gata at tuba, ngayon may bago na namang dagdag. Isang inumin na pwedeng ipanlaban sa mga paboritong soda, pero masustansya at organic. Ayun, yung unang-una, traditional na yung paggagawa dito, pag-harvest ng tuba. Tapos, na-enhance o na-improve siya no nag-training kami sa ETI. Bukod sa natural na tamis, ang cocoa nectar juice ay may mababang glycemic index. Isang organic drink na talagang pasok sa health-conscious market. Very healthy drink siya, no? In fact, napipicture ito sa mga US health magazine, Asian magazine, andun din na ini-claim na ito ay good as a colon cleanser para ma-prevent yung colon cancer. At yung mabuti rin siya sa may Alzheimer's, sa hindi masyadong nakakatulog. Sa lahat ng sweet, ito yung may mababang glycemic. Yung glucose, kasi may mga iba't ibang level kasi ng glycemic. For example, sa sugar cane is 75%, sa coconut sap is only 30% lang. So kung ikaw ay diabetic, is okay pa rin to sa diabetic person. Hindi siya makakasama. Hindi lahat ng niyog ay pare-pareho. Ayon sa Philippine Coconut Authority, mas angkop ang mga dwarf varieties at ilang hybrids para sa cocoa nectar production. Although do sa mga native dito, yung mga local farmers, meron din silang selection technique. Alam nila kagad sa itsura pala ng spade kung makatas ito o hindi. Isa pa sa selling point nito, natural at organic. Walang preservatives, walang chemical, purong-puro. Yun ang maganda dito sa lahat ng drinks. Ito po ay all natural o masasabi pa nating organic. Totally walang chemical, walang preservatives. Ngayon, pagdating dito sa pag-harvest ng raw, yun, medyo hindi simple, medyo may pagka-technical. Kasi aantabayanan mo yung spade o puso ng coconut. So, pag may napansin na nga tayong lumitaw niyan, katulad niyan, almost 1 feet na yan, may get. Unti-unti nating pinapayuko yan. More or less 5 to 7 days, dapat nakayuko na yan na parang ganito. Para yung pagtulo nung ganyang nectar ay sumut pababa. So yung size between 6 inches to 12 inches, dapat magsisimula na tayo magpayuko niya. And then umaga at hapon yung pagpapayuko. Tapos ang movement is at least 1 inches to 2 inches. Hindi natin siya pwedeng biglayin na biglang yuko. Tapos yun, gagapasin siya o kakat. Yan. Tapos pag makita mo na mayroon na siyang tulo o mapatak ng kanyang nectar, lalagyan na natin siya ng ganitong pansahod. Lalagyan natin ng net. Kasi ibang insect, sumisiksik dyan right after nito, pagka-harvest mo, actually pwede na itong inumin. Kaya lang, para mas mapasarap siya, yung talagang attractive ang dating, refreshing talaga siya, kailangan mo siyang palamigin. Right after, dadaan lang to sa filtration. Kasi may mga ilang, yung mga buong mula doon sa flower din niya mismo. So, pinipilter natin yan. Saka yun, ipipreserve na natin siya. From fridge na sa kaya niya mag-last hanggang 1 month. So, after natin makolek, proceed naman tayo sa filtration. Gamit natin itong panel. Yan. Tsaka itong primary
salaan natin, stainless din. Yung pang final natin, itong organza filter, 5 micron siya. So, kinukulect ko muna at least maka 10 liters ako. Then, tsaka ko siya i-pasteurize. Pero for the meantime, i-stored ko muna siya sa rep o sa freezer para hindi mag-ferment. From tradition to innovation, ang cocoa nectar juice ay patunay na may malawak na oportunidad sa agrikultura gamit ang siyensya at teknolohiya. Hindi lang ito dagdag kita para sa ating mga magsasaka, kundi isang hakbang din tungo sa mas malusog na pamumuhay. May bago ka bang kaalamang natutunan mula sa ating kwentong magsasaka ngayong araw ka-agri? Kung oo, marami pa kaming nakahandang storya para sa'yo. Kaya naman, para manatiling updated, i-like at i-follow na ang aming mga social media accounts na Department of Agriculture Central Luzon sa Facebook at YouTube. Kaya naman, magkita-kita po tayong muli hanggang sa susunod na episode ng ating paboritong agriculture television show dito sa Gitnang Luzon. Ako po si Ernest Payawal at ito ang Agri TV Central Luzon.